Pagwawasto ng lever cam. Ikabit ang torque link sa brake panel at higpitan ang bolt nito. Dahil nagpalit ng brake shoe, kailangan na iwasto ang lever cam. Tanggalin ang lever cam. Ipaling ito pa kanan upang umabot ang brake rod sa lever cam. Ibalik ang lever cam at higpitan ng mabuti ang lever cam bolt. Ikabit ang brake rod sa lever cam pin. Higpitan ang brake rod nut.